Now, best friend niya po iyan. Alam niyo ba, mayroong tradisyong Malacanang. Isa ng Aurora po ay sa kanyang ipinangalan. We have here next, Pasensya Hidalgo Laurel, our mother coronation during our darkest years during World War II. Siya lang ang nag-iisa sa ating mga pangulong nag-serve sa tatlong branches ng gobyerno natin. First ay Associate Justice ng Supreme Court, so judiciary, naging pangulo siya, executive, and before and after the Constitution, for those who are seeking for the presidential seat, we have 5 qualifications. So ayan na, mega loud shoutout. Good morning, good afternoon, good evening guys. So nandito tayo guys sa may Tios Mansion sa Malacanang. First time nating makapunta dito, Salamat po sa pag-invite So dito makikita guys ang mga makapangyarihang tao sa kasaysayan ng Pilipinas sa Tios Mansion. So first time ko rin pumunta dito. So tingnan natin ang loob nito ng Tios Mansion at makinig po tayo sa ating tour guide. And second, do not buy any of the items. Third and last, this is a museum, so we will kindly pay to minimize po natin yung voice natin. We are here to learn about our business, okay? Now, before we enter, I would like to give you a tour. Let's talk about the different structures that we have here. We are now here okay, we are now here in the Philippines National. This is not to take back to one map alone. His name is Don It's a Spanish from the Bara. He was born in the football of the Philippines Mountain Range in 1832. At the young age of 15, he sailed halfway around the globe to reach far away from the land. When he reached the Philippines in just a few years, he was able to buy a distillery in Pagonoy, Bulacan, home of the Presidential Museum. And we welcome you here, everyone, in its opening day. Everyone, welcome here. Please follow me inside. Presidential Mansion guys, so we can find so many souvenirs. Before we start, I was told that we only have 30 minutes. So usually, 1 hour yung tour ko dito. So I have to apologize na medyo mabilis yung pacing natin because we have an activity after this, okay? Okay, everyone, democratically elected, the President of the Philippines is both the head of state and of the government. But before his or her journey as the leader of the country, he or she must be selected by the people. But according to the 1987 Philippine Constitution, for those who are seeking for the presidential seat, we have 5 qualifications. So first, you must be a natural born citizen of our country. Now second, must be a registered voter. Third, must be literate, must be able to read and write. Fourth, must be at least 40 years of age. And last, and finally, must have lived here in the Philippines 10 years prior to the election period. Since 1899, the Philippines had already produced 17 remarkable leaders in our history. And today, let us revisit the 17 people and their legacy. Now, but my question is, who is the first president? Emilio Aguinaldo Yifami. Now, pag ako nag-tour, parang seniors? Wala. So lahat millennial. Anyway, meron lang akong tanong sa inyo. Ano sa tingin nyo yung brand ng sapatos ni Emilio Aguinaldo? Ang tip ko sa inyo, Tagalog siya. Yan, Pilipinas. Ang tatak ng sapatos niya, mas matanda pa sa Marikina shoes. Dahil ang tatak na ay ang Tibay shoes. Ang Tibay shoes. Ang talagang, si Pangulong Marcos Sr. ay maraming ang Tibay shoes. Now, anyway, ginagawa yun sa Caloocan. Now, anyway, yung conditions, they're still in good condition. Totoo po yan. Talagang matibay ang Tibay shoes. Lahat po nang nakikita niyo mga kasuotan nila, ay totoo po nila yung sinuot o kapanahon na nila. Now, we have here Paano nakuha yung mga... dati po ay nakasama sa iba't ibang po mga foundation and family members po nila. Dati po ay meron tayong museum located in Kalayaan Hall. Nilipan na po namin dito sa bagong venue yung mga items natin. Now, everyone, we have here next our second president, Manuel Luis Quezon. Si Quezon ang ikalawang presidente pero siya ang unang pangulo ng Commonwealth period.
Alam kong narinig niyo na yung Commonwealth. Yes. Maraming beses na. Pero ano nga ba yung ibig sabihin nun? So, it refers to the 10-year transition government when we were still under the US. From 1935 until 1946, tinetesting tayo ng Amerika if the Philippines is ready to gain our independence. So, dahil ayun ay testing, kailangan mayroon tayong national elected president. At si Quezon ang nanalo ng 1935 election with only 695,000 votes. I know that's not a lot. Pag ngayon ay tumakbo kayo bilang presidente at 600,000 na nakuha nyo, kulelat kayo. Talo kayo. Pero we should Barangay captain na yun. We should remember then na si Quezon po, nung panahon niya, ilan pa lamang ang mga botante. At nakakalungkot, ang mga kababainan po nun ay hindi nakakaboto. Kaya si Quezon po at ang kanyang asawa, si Ginang Aurora Quezon, ay pinush po nila ang women's suffrage na na-approve noong 1937. Karapatan ng mga kababaihan para makaboto. Kaya nung tumakbo si Quezon noong 1941, nanalo siya muli with 1.3 million votes. Dumoble na yung kanyang boto. Pero ang nakakalungkot po, si Quezon po, pagkatapos ng kanyang pagkapanalo, in just a few months, dumating ang mga Hapon sa ating bansa, sinako ang Pilipinas. Now, si Quezon po, he was forced in exile in the US, kasama na kanyang vice-presidente na si Osmeña. He established a government in exile. He was not able to return to his beloved Philippines. Doon na po namatay si Quezon. Ano nga ba ang naging sakit ni Quezon? Tuberculosis po ang kinamatay ng Pangulong Quezon. At ngayon po ay nakalibing siya sa Quezon Memorial Certificate. Now, we have here next our Batanggenyo President Jose P. Laurel. Okay, everyone, we have here our Batanggenyo President Jose P. Laurel. Ang nakakalungkot pong isipin ay kapag narinig ang pangalan niya ng ating mga kababayan, isa lamang ang pumapasok sa isipan nila. Siya, yung Japanese puppet president. Well, we here in the Presidential Museum would like to clarify things. Hindi po totoong puppet president si Pangulong Jose P. Laurel. He just did what needs to be done noong World War II to protect the interests of our fellow Filipinos. We should remember na ang Pangulo noon na si Quezon at ang vice ni Osmeña, they fled to the US. Our government was in exile. May mga taong gobyernong naiwan noon na inutusan nilang dalawa na sumunod sa mga Hapon para maprotektahan ang ating mga kababayan. At isa doon si Pangulong Jose P. Laurel. Now, meron akong kwento sa dyan na nakakagulat at hindi alam ng ating mga kababayan. Sobrang galit sa kanya ng ating mga kababayan, habang naglalaro siya ng golf sa Mukbang Mandaluyong, dinaril po siya sa dibdib ng 3 beses ng isang Pilipino. Akala niya ay Feliciano Rizado. Nabuhay po si Pangulong Laurel at nagpagaling sa Philippine General Hospital. At alam niyo na ba sa lahat? Nadakip ang taong bumaril sa kanya. Now, ang ginawa ni Laurel sa taong yun, pinatawad niya at ginawa niya pang personal bodyguard niya. From 1949 until 1959, naging loyal sa kanya until his dying breath, si Feliciano Rizardo. At isa pang last day na may bibigay po si Laurel, siya lang ang nag-iisa sa ating mga Pangulong nag-serve sa 3 branches ng gobyerno natin. First ay Associate Justice ng Supreme Court, so Judiciary, naging Pangulo siya, Executive, and before and after the war, naging Senador na po siya namatay. Dahilan kung bakit ang kanyang best friend na si Elpidio Rivera Quirino ang naging 6th President po natin. Na best friend niya po iyan. Alam niyo ba, mayroong tradisyong Malacanang pinakaunang araw ng bagong Pangulo aakyat dun sa Grand Staircase at sasalubungin siya ng outgoing President dun sa taas. Pero nung panahon yun, obviously, walang sumalubong kay Pangulong Quirino nung naging presidente na siya dahil patay na si President Rojas. May picture yun na maaari niyo makita sa Google kung lumuluha siya habang umaakyat din sa Grand Staircase at meron siyang black na wristband sa kanyang arm. Na meron na nakakalungkot na kwento pa kay Quirino. Gusto ko pong tignan niyo ito. Ito po ang wedding photo nilang mag-asawa. Nandito po si Doña Alicia Siquia. Now, si Doña Alicia po ay hindi naging first lady ng ating bansa dahil sadly, siya po ay pinatay ng mga Hapon noong 1940s kasama ang 3 niyang mga anak. Pinagbabaril po sila ng machine gun while they were running for their lives in Colorado Street in Ermita, Manila. Despite that fact na mga Hapon ang pumatay sa mga mahal sa buhay ni Elpidio Quirino, noong 1950s po,
meron siyang ginawang liham na naka-address sa Japan. At gusto kong basahin yun sa inyo. Maaari po bang this giveaway? Kukunin ko lang po yung letter ni Quirino. So, ito po yung letter ni Quirino na sinulat niya noong taong 1953. Now, meron na pong paragraph na babasahin sa inyo. This is very touching. Despite the fact na mga Hapon na pumatay sa kanyang family members, ito yung kanyang sinabi. I should be the last one to pardon them as the Japanese killed my wife and 3 children and 5 other members of my family. But I am doing this because I don't want my children and my people to inherit from me hate for people who might yet be our friends for the permanent interest of the country. After all, destiny has made us neighbors. I am happy to have been able to make a spontaneous decision as a head of a Christian nation. Si Quirino po malaking dahilan kung bakit mabilis naka-move on ang Pilipinas from the World War II. At alam niyo ba, hindi siya nakalimutan ng bansang Japan. Noong 2016, in-invite ng Japanese government yung mga descendants ng Elpidio Quirino, sila Ruby, Aleli, Cory Quirino. They flew to Tokyo. Para saan? Para sa unveiling ng monumento niya sa Tokyo, Japan. Making him the only president to have a monument there. Not just one, dalawa ang monumento ng Elpidio Quirino sa Japan. But you know what's sad? Yung mga Hapon pa talaga nakaalala sa kanya. Pero mga kabayan natin, I've never met here for 6 years na ako nagkatrabaho dito na alam yung kwento ni Elpidio Quirino. Which is really, really sad, hindi ba? Now we have here next, we have the poor boy from Loob. We have Okay, everyone, we have here next. Ramon Magsaysay. We have the champion of the mass. Everyone loves this guy. Everyone loves Ramon Magsaysay. He's from Zambales. Now, si Ramon Magsaysay ang malaking dahilan kung bakit nandito tayo lahat ngayon. Dahil noong January 1, 1954, his first New Year's Day, ang utos niya sa Presidential Guards was, open the gates of Malacanang. Let the people enter their very own palace. That was the very first time that common Filipinos such as you and me would have a chance to enter the grounds of Malacanang Palace. And as you may know, hindi ginatapos ni Pangulong Ramon Magsaysay ang kanyang termino. Namatay siya sa plane crash accident noong taong 1987 sa Mount Manunggal, Cebu. We have here next, we have our Bocolano President Carlos Polisico Garcia. Siya ang ikaw nating Pangulo at naging Pangulo siya dahil namatay si President Ramon Magsaysay. Now, ang kanyang administration is best remembered sa Filipino First Policy, kung saan kinuuna ang mga Filipino businesses over foreign ones. But what I love about the story of President Garcia, napakahilig niyang maglaro ng chess. At ito ay isa sa mga chesses niya. At alam niyo ba, sa loob ng Malacanang, may special room na pinangalan sa kanya. Ang tawag, Garcia Room. It was his chess playing area or room. At sabi daw nila, maraming ghost stories sa Malacanang. At isa ito, sabi nila yung mga chesses daw doon naka-display, gumagalaw daw mag-isa sa gabi. Yun ang sabi ng mga staff. I don't know if you believe that. Now, anyone? Everyone, please volunteer. Nandun po ang iconic San Juanito Bridge. Ang LRT-1 po ay na-inaugurate din ng panahon ni President Marcos. I would like to look here. This is an artwork made by trail artist Claudio Bravo. Marami ang nagsasabi sa amin na yan daw ang actual height ni President Marcos. Pero hindi kami sure, pero look at the barong. I would like to look at the barong that we really wore. Talagang nagmamatch siya, no? Parang magkasay silang dalawa. We have a necklace there given by Batasang Pambansa. If you're gonna look closely, nakikita nyo ang seals ng probinsya ng Pilipinas. Now, we have a portrait of Madam Imelda Marcos right there. Sige nga, kung totoo kayong Marcos loyalist, ilang days niligawan ni Pangulo Marcos si Madam Imelda? 11 days. 11 days. Saan sila kinasal? Congress. No, kinasal sa
West. Pero sa Baguio. Pero bakit sa West? Dahil biglaan lamang yun. At isa pa ay hindi ko katoliko si Pangulong Marcos noon. Siya pa yung Lilayan dahil siya ay Dilpan. Pero siguro dahil sobrang magmamahal niya kay Mother Belga, he converted to the Catholic faith. At alam niyo saan sila kinasal? Sa San Miguel Church. Yung church na daanan niyo kanina. Doon po sila kinasal. At ang ninang nila sa kasal, si President Ramon Magsaysay. Okay? Before we leave this, I will leave you a quote kay President Marcos. Hindi kinalaman natin sa 11 days. Ang sabi niya daw kay Madam Imelda ay, marry me and I will court you forever. Yes! Sana ako. Sana ako natin yung sunod. Pwede ba next ano na tayo? Next president? Taon ka lang. Taon na Iyo. Ayan pa na. Ayan, not interested. Okay. Everyone, we have here next the first female president for country, Corazon C. Aquino. Malaki ang pinagbago sa executive body ng panahon ni President Aquino. Ang maraming pagbabago doon ay yung term or yung length ng presidency. So that you can be president twice, so for 2 terms, not 4 years. But starting from her, you can only president once for 6 years. Tignan niyo yung tag niya sa mismo yung nag-campaign sa mga yan, parang si Hardy Evangelista. At we have there yung kanyang mga fans. Siya din yung nag-campaign sa mga yun. Now we have here next. Si Mr. Tama, si Boy Binta. Ramos. Si Pangulong Ramos ay military man. Graduate ng West Point sa US, one of the highest military schools in the world. Nag-survive na hindi lang isa, kundi dalawang major wars in history, the Korean War and the Vietnam War. And as you know, mahilig siyang mag-tobacco, kaya meron tayong tobacco from him. Pero alam niyo ba, na nung naging presidente siya, he promised not to smoke tobacco again. Hindi na siya nag-i-smoke ng tobacco noon, pero he always kept his humidor or yung bakay ng tobacco dahil sabi niya, kailangan meron pa rin tagal na tobacco dahil hindi na siya sanay hinahanap-hanap ng kanyang yung tobacco. Now, we have here next our action star, President Joseph. Next po ay sila. Action sa loob. Hirap. Era para sa maghirap. So po ipinanganak sa Tondo, Manila. Now, ang totoong pangalan niya po ay Joseph Marcelo Ejercito. Ang Era Estrada, screen name niya lamang yun because he starred in more than 100 films. Tama po, pag binalitan niya Era, pare ang ibig sabihin niya. Gusto ko pong tignan niyo inauguration day niya. Sino ang taong pinakamalapit sa kanya doon? Fernando Poe. Ang kanyang best friend, the king of action movies, si FPJ. Now, contrary sa popular belief, si Pangulong Era po ay hindi po siya na-impeach. Siya po ay nag-resign. Inahan niya ng resignation bago matapos ang impeachment process. Kaya, naging Pangulo natin for 9 years, si Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Si Pangulong Gloria po ay 14 years old lamang nung unang tumira sa Malacanang Palace noong 1961 sa panahon ng kanyang ama. Nilapan niya ang kaalaman niya sa economics dahilan noong 2007, inilala ang Philippine Peso as the ang rare Mindanaoan silks. Meron pala tayong silk production sa ating bansa na dapat nating suportahan. Now, we have here the mother of our nation. Everyone, let's meet the first lady, the mother of our nation. First, we have Hilaria Aguinaldo. Now, si Hilaria Aguinaldo, pinakaunang first lady po natin. Siya ang unang asawa ni President Emilio Aguinaldo. At siya po ang nagtatag ng ihas de la Revolution na magiging Philippine Red Cross po. Now, we have here next The mother nation.
We have Doña Aurora Aragon Quezon. Malaki po ang papel na ginampanan niya kung bakit nakaboto ang mga kabayan sa ating bansa. Na ang probinsya ng Aurora po ay sa kanyang ipinangalan. We have here next, Pasencia Hidalgo Laurel, our mother for our nation during our darkest years during World War II. We have Esperanza Osmeña. Si Esperanza po ay pangalawang asawa ni Pangulong Sergio Osmeña. Meron po siyang unang asawa, ang pangalan po nun ay Estefania Chongveloso na mayroon siyang 10 anak doon. At sa kanya naman ay 3. So sa lahat ng Pangulo natin, si Pangulong Osmeña ang may pinakamaraming anak. We have here next, we have Trinidad de Leon Rojas. Si Doña Trini po ay dating beauty queen. Lalo siya bilang the queen ng Manila Carnival noong 1920s. Now, siya po ang lola ni Mar Rojas. Kilala niyo po ba si Jerry Rojas? Si Jerry po ay anak niya. Dating senador po yun. Si Jerry po ang tatay ni Mar. Now, we have here next ang pinakabata sa lahat. We have si Victoria, si Kia Quirino Gonzalez. Si Vicky po ang naging first lady sa edad na 16 years old. Kaya ang tawag sa kanya na teenage first lady. Now, nabanggit ko po sa inyo kanina, hindi po siya asawa ni Pangulong Quirino. Anak po siya ni Pangulong Quirino. Nabanggit ko sa inyo kanina si Doña Alicia Siquia. Yes, tama po. Siya po yung asawa ni Pangulong Elpidio Quirino na pinatay ng mga Hapon. Kaya po ang anak po ni Quirino ang nagsilbi bilang first lady ng Malacanang. Na siya rin po ang pinakaunang first daughter na kinasal sa Malacanang Palace. We have here next, si Doña Luz Banzon Magsaysay. Si Doña Luz po ay galing sa mayamang pamilya ng mga Banzon sa Bataan. Minsan tumirik po ang kotse ni Doña Luz at mayroong car mechanic na tumulong sa kanya. Sino kaya yon? Yes, si President Magsaysay po yun na siya ay car mechanic dati. And eventually, mapapangasawa niya, magiging presidente ng Pilipinas. Nanginginig na yung kamay mo. Bukas pa kayo ng gulong. Pag-aaral lang yung pag-mekaniko. Yung mekaniko, ano? We have here next, si Leonila Di Masaga Garcia. Ang tawag po sa kanya ay Miss Inday. Siya ang pinakaunang Visayan First Lady po natin. We have here next, Doña Evangelina Macapagal. Kamukha siya ng kanyang anak, ni Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. And of course, we have there, ang pinakasikat sa lahat. Yun. Ana Waldes Marcos. Ang pinakamatagal na imbihan bilang first lady ng ating bansa. From 1965 until 1976, she was a patroness of arts. Marami siyang sinuporta ng mga programa para po masuportahan ang kulturang Pilipino. Now we have, please po, merong bus dyan si Madam Gaza. Huwag po natin siyang lalapitan dahil yan po ay gawa ng isang national artist. Yan po ay gawa ni Guillermo Tolentino. Now we have here next, we have Amelita Ming Ramos. Now si Ming Ramos po ay ang mga sinuportahan niya ay environmental causes katulad ng piso para sa Pasig. Sa kanya po yun. At dati po noong 1990s, sinuportahan niya ang isang organization para magtanim ng mga seedlings sa Arroceros, a patch of land near Manila City Hall. At ngayon, they're now towering trees at they're now serving as the last forest of Manila. Now we have here next and last, we have Dr. Luisa Loy Ejercito Estrada. Now, dahil kay Dr. Loy, nakikilala po natin ang ating mga first ladies. Dahil siya po nagpa-commission po na siya yung pinaka-last na mayroon. Ang nagtinta po ng mga paintings si Loob Shane Rodriguez. Pakitang nga lamang po yung sorry po. dahil yung mga paintings po ay sensitive sa light. Okay, dito po tayo. Everyone, dito na po nagtatapos ang ating presidential museum tour. The only one coming from the island of Mindanao. And you all know this, Duterte hates drugs. Kaya sinimulan niya ang War on Drugs program at ang Build program na hanggang ngayon po ay ginagawa pa rin yun. Magkakaroon po tayo ng first subway system sa syudad ng Manila dahil po kay President Rodrigo Roa Duterte. Na gusto kong tignan nyo ang kanyang kasuotan ng inauguration day. Na yan po ay inilapat hindi lamang sa measurements ng body niya,
kundi sa kanyang character. Dahil, kung makikita niyo po, yung kanyang sleeves po ay maiksi lamang. Si Pangulong Duterte po ay mahilig mag-roll ng sleeves niya, literally. Na tingnan niyo, kahit nakabarong siya dito, nakabukas yung kanyang sleeves. Pero yung gumawa nito or lumikha, si Mia Pimentel, she made sure na maiksi na lang siya, hindi na kailangan pa i-roll yung sleeves. Pero ang favorite ko dito sa kanyang outfit, yung textile na ginamit sa kanya. Ang tawag doon ay ang rare Mindanaoan silk. Meron pala tayong silk production sa ating bansa na dapat nating suportahan. Now, we have here the mother of our nation. Yung mga simple. Everyone, let's meet the first lady, the mother of our nation. First, we have Hilaria Aguinaldo. Now, si Hilaria Aguinaldo, pinakaunang first lady po natin. Siya ang unang asawa ni President Emilio Aguinaldo. At siya po ang nagtatag ng ihas nilang revolusyon na magiging Philippine Red Cross po. Now, we have here next, The mother nation. we have Doña Aurora Aragon Quezon. Malaki po ang papel na ginampanan niya kung nakaboto ang kabaihan sa ating bansa. Na ang probinsya ng Aurora po ay sa kanyang ipinangalan. We have here next, Pasencia Hidalgo Laurel, or mother for our nation during our darkest years during World War II. We have Esperanza Osmeña. Si Esperanza po ay pangalawang asawa ni Pangulong Sergio Osmeña. Meron po siyang unang asawa. Ang pangalan po nun ay Estefania Chongveloso na mayroon siyang 10 anak doon. At sa kanya naman ay 3. So sa lahat ng Pangulo natin, si Pangulong Osmeña ang may pinakamaraming anak. We have here next, we have Trinidad de Leon Rojas. Si Doña Trini po ay dating beauty queen. Lalo siya bilang the queen ng Manila Carnival noong 1920s. Now, siya po ang lola ni Mar Rojas. Kilala niyo po ba si Jerry Rojas? Si Jerry po ay anak niya, dating senador po yun. Si Jerry po ang tatay ni Mar. Now, we have here next ang pinakabata sa lahat. We have si Victoria, si Kia Quirino Gonzalez. Si Vicky po ang naging first lady sa edad na 16 years old. Kaya ang tawag sa kanya na teenage first lady. Now, nabanggit ko po sa inyo kanina, hindi po siya asawa ni Pangulong Quirino. Anak po siya ni Pangulong Quirino. Nabanggit ko sa inyo kanina si Doña Alicia Siquia. Yes, tama po. Siya po yung asawa ni Pangulong Emilio Quirino na pinatay ng mga Hapon. Kaya po ang anak po ni Quirino ang nagsilbi bilang first lady ng Malacanang. Na siya rin po ang pinakaunang first daughter na kinasal sa Malacanang Palace. We have here next, si Doña Luz Banzon Magsaysay. Si Doña Luz po ay galing sa mayamang pamilya ng mga Banzon sa Bataan. Minsan tumirik po ang kotse ni Doña Luz at mayroong car mechanic na tumulong sa kanya. Sino kaya yon? Si President Magsaysay po yun na siya ay car mechanic dati. And eventually, mapapangasawa niya, magiging presidente ng Pilipinas. Nanginginig na yung kamay mo. Butas pa kayo ng gulong. Mag-aaral lang yung pag-mekaniko. Yung mekaniko, ano? We have here next, si Leonila Di Masaga Garcia. Ang tawag po sa kanya ay Miss Inday. Siya ang pinakaunang Visayan First Lady po natin. We have here next, Doña Evangelina Macapagal. Kamukha siya ng kanyang anak, ni Pangulo Gloria Macapagal Arroyo. And of course, we have there, ang pinakasikat sa lahat. Yun. Ana Waldes Marcos. Ang pinakamatagal na imbihan bilang first lady ng ating bansa. From 1965 until 1976, she was a patroness of arts. Marami siyang sinuporta ng mga programa para po masuportahan ang kulturang Pilipino. Now we have, please po, merong bus dyan si Madam Gaza. Huwag po natin siyang lalapitan dahil yan po ay gawa ng isang national artist. Yan po ay gawa ni Guillermo Tolentino. Now we have here next, we have Amelita